Hi guys! Uling atulog! Yan, unboxing na naman tayo guys. So ito ay part 2. I-cover ko lang to guys. Ito ate M. Bek, ayan. Ito na. Thank you na. Oh, ito. Yan siya. Ito. Mahuhugas pa sana ako ng mga plato guys. Pero mamaya na kasi grabe. Excited talaga. Sobra Excited siya. talaga kami. Excited kaming lahat. Hati lahat. Oo kasi grabe. Ayan, lahat ito pa. Ilang buwan namin Ay, twist. hinihintay dito. Oo. Ay, Yung may isa, ay sabi. yung una-una. Yan, and so yayay. Ayan, ugo tayo. Yung una. Tapos ito. Ito. Tagal-tagal din namin hinihintay ito. Grabe, ang tagal kong makatulog guys. Pag naiisip ko to. Ayan, isa pa. This Yeah. mahal to. Ayan. Huwag na natin patagalan. Ano to? Huwag na natin patagalin pa. Unboxing time! Yay! Surprise! Yeah, ano ka na? Andi, In go! 1, 2, 3, go! Go! Dun-dun-dun! Tabas na guys. Dun-dun-dun! I-cover ko to guys kasi ano to. Unforgettable mo ah. Important ano to dito. Dun-dun! Ito ga. Ikaw na tanong dito. Kunin ko yung upuan ko. Uupo yung ano. Ubot! Another pang dalawang butat na. Doble. Maraming tatlong beses yata ito i-tape guys. Wait lang. Isip na! And dito sa ito nga Dun-dun-dun! center top. In one, 2, 3, go! Hello! Yay! Baboy. May double air pillow pero Hello! Mo isa pa Ala. dito may ganito na kayo. tatlo ang naiwan sa tape. Hello, Chucky! Hello, Tatlo yung naiwan ay love you. Chucky ko! Hello, Chucky Ang ko! laki. Yes! First time namin makakain ito guys. Hello, is... Hello, ang daming makain ni Ina pagkain. Ala, alam, buksan na. Hello, dami atiin. Iki! Thank you. What? Hello! Hello! Yung plate ko, kinagat ng upuan. Yes! Oh, hello! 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 Kain! Magkain pa. Yes! Kain! Ay, makita ako nasa. Makita. Kain Ayan tayo! you guys, ang laki. Yan. Biscuit. Yes! Wow. Dalawang klase guys. Chips Ahoy Oreo. Oreo na golden. Wait. Yan, 30 packs. Yun, dami guys. Oh, ganito yung laman niya. Ay, cute. Snack ni Ella. Oh, ito. Hello. Fish their choice. Ayan. Coffee siya guys. Dalawa. Para kay Ila. Ano to? Hazelnut. Instant coffee. Dalawa. Wala na yupi. Wala na yupi. Sobrang bigat. Ano? Ang dami na namin ganito. Carnation. Karon sa na. The cooking milk. Ay, cooking milk pala siya. Sana. Pang ano. Yung Pagkaon? parang gatas ba siya ba? Pag walang ano, gata guys. Ito yung ihalo. No, magagamit ko namin guys. Nalupi siya. Ito yung unahin namin gamitin. Yan. Kasi sobrang bigat. Oh, si Nani! Si
The cooking milk. Oh, si Mani. Instant non-fat dry milk. Ato! Sim! Si Ato! Ano? Si Mani. Oh, Nani. Ha? ang daming sweets, guys. Sim? Oh! Asa man? Si Mani, oh! Awa! 1, 2, 3! Hello! Ang daming sweets namin, guys. Sobrang sarap nito. Sweet. Sweet. Try ko! Try! Bili. Try! Ay! Wala, guys. Ang bigat. Ang laki na nito. Ito yung pinaka-gusto ko. Snickers. Corky! Ang sarap. Ayan. Ayan. Milky Way, 3 Mosquitoes, Twix, Man. tapos Snickers. Laki, guys. Bigat. Another Swiss. Bili. Asa man Yan. eh? Family size. Nagkuha lagi. Asa man eh? Hello. Ito yung ano. Chocolate to! Ayan! Wala, ang laki nito. Ito yung cereal. Cereal. Ayan! Cereal. Chocolate to! Ayan, chocolate! Hello. First time namin ito, guys. Cereal. Ayun, gulbutangan ang karagatas. Ingani, gano'n nasa picture. Ang tagata. Ah. Kapag yung nagtanong kung ano yung cereal, hindi kasi niya alam yan. Kung hindi ako nag-YouTube, kung hindi kami nag-YouTube guys, Hindi namin ito maranasan, guys. Nagpapasalamat din kami sa mga taong nagmamahal sa amin. Yan. Ate M. Salamat ni Tati M. First time namin makakain ito. Yan. Family size, guys. Grabe, ang laki. Yan. Cereal na. Ayan. Ayan. Frosted flakes. Actually guys, dalawang box to, may isa pa na itong i-open natin dito. Inuna lang namin ito na sa mabigat-bigat konti. Ito, guys. Kasi yung isa kasi hindi naman. Maple and brown sugar and instant oatmeal. Ang laki, guys. Dalawang pack guys, dalawang pack. Dalawang pack ito siya ay. Dalawang ano. Yan. Paborito to ni Ila. Yung papatsing. Yan, ang laki. Ang laki, guys. Bili ako ng isa. Maple and brown sugar to. Yan. Bigat. Ay, bigat nito, ang bigat. Bigat. Ilan na, last guys. Ayan. Ito na, ayan. Sulod Yan. na. Yan. And please, Lord, Wala natin, paano? Scissor. Shishon. Ali. Pura. Ano kaya to, guys? Hindi namin ito alam. Wow! Lah, Wala, ang dami. daghan niya. Ay, Ang Yo. dami. duha. Duha, baby. Duha. Ay, Wala, ang daming snack ni Ila, guys. upat. Chocolate. Saki. Lah, Wala, ang dami. Chocolate. regala. Ang dami, guys, oh. Ang tagal nitong maubos. Ilang buwan kaya itong supply ni Ila. First time namin ano ng mga ganito, guys, mga malalaki. Tapos mga box, guys. First time talaga ito sa amin. Ila. Sige, tikman natin, tikman. Hindi, actually, hindi na first time. May nauna na. Oo nga pala, yung malaking box na first na in-unbox namin. Balikbayan box. Yun yung first. Ay, na, tama siya. Ay, Pero ito, syempre, first time to sa amin. Ito mga flakes, itong mga ibang mga kuan. Yan, first time to sa amin, guys. Atis, kain tayo. Tikman muna natin, guys. Abi, Siyempre, try ko. iba pag galing ibang bansa. Hello! Dalawa yung laman. Kaya pala mataba. Chocolate po. Yung yung nagbukas na ay hindi mataba. Oreo. Gusto ko rin yung Oreo.
pwede kami gumawa ni Ilan ng ano, ice cream na Oreo. May. Nini. Sabi? Nangaon na. Kain muna tayo guys. Para may Bagay energy. May isa pa. Yeah, isa pa kaming buksan guys. Ito. Ayan. Ganyan lang kasi, hindi masyadong malaki si Kapaching. Si Ilan, tahimik na. Kumain na siya guys. Hoy, di apa Deo? Ano tayo? Hindi ka excited eh. Sige, excited. Natahimik si Ilan kasi kumakain siya. Yan na. Yeah, relax muna ang lola niyo. Dito. Hindi, excited ka, ani? Hindi. Dun, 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 dun. Pang-dalawa. Mga tatlong box na to, guys. Sa ngayon, pangalawang box na box natin. Ay, hindi pala. Uy, 4 na kasi yung first na balikbayan box. Yung laruan sa ila. Laruan ni Ella. Pero hindi lang yung kay Ella. Air cargo lang yung kay Ella. Ito lang yung si cargo. Isimula na. Mo ba na? Hinukutin. Ako. Ay, doon natin mo. Hinagat yung puwet ko na saan upuan na nila. Sobrang ano guys. Ano kaya ito? Pagkain din ba ito? March 3 sana to guys. Medyo na-delay siya. Ay, Pinaka-daw siya na-delay. 1 week. Mga 1 week siyang na-delay. 1 week siyang dili, guys. Dumating siya mga kanina. Mga sakto talaga tanghali. Kasi hindi ko to kaya guys pag ako lang mag-isa. Buti na tanghali nila hinatid dito tapos nandito si pa-watching. Tapos, dinuha pa nga ako kasama natin dito. Oh, tapos si pa-watching, pinuntahan lang siya dito ng mga workmate niya kasi Kay Kim, si Kim kasama ko. Kinuha niya ako rito kasi hindi talaga namin alam guys kasi lobat yung cellphone. Siguro tumawag yung taga-LBC kasi ang na-receive ko lang guys is yung text nila na ayan Salamat sa'yo, Kim. Kasama ko sa trabaho. na may ano Wait. na may Wait. magpapasan ba nito daw sabi ng taga-LBC. Okay na? Okay na. Okay na guys. Ayan. Excited Ito na si ang ito ang pang-apat 4 na na box. box na I-unbox i-unbox natin. natin na galing kay ATM. Ayan pala, ito guys is galing from shipping cart. Ayan, kung kayo ay may kung kayo ay mga may loved ones, ayan, may kapamilya guys na nasa dito sa Pilipinas, ayan. Okay, saan man sa Dito sa Pilipinas, ayan. So, pwede kayong mag-order through via shipping card. shipping cart guys, ayan. Di para din kayo nasa ibang bansa, di ba? Oh, para din yung Para din kayong personal na kayo ang nagpapadala sa mga loved ones nyo na nasa Pilipinas. Kasi kayo guys is may website sila na pwede nyong pagpilian ayan kung ano yung gusto nyo na i-ship dito sa Pilipinas para sa mga loved ones nyo. Kasi ito guys is para sa lahat ng ayan, para maiwasan na maglalabas and para hindi tayo ma-expose sa virus. Ano yung pinasasabi ko eh. Ayan, para makaiwas kayo guys na magsiksikan sa mga mall. Ayan, pag kasi bumili kayo guys, ayan, hindi nyo na kailangan ng siksik pa sa mga mall. Kasi safe na guys, sila na yung maglagay sa box, sila na yung bayad. mag-ano sa mga orders nyo para ipadala dito sa Pilipinas. Ayan. Yan ang shipping card. Yan ang shipping cart. Pasensya na kayo, hindi ko talaga alam kung paano i-explain. Ganun na siya guys. Mag-search na lang kayo sa YouTube about shipping cart. Ayan. 1, 2, 3. Uy! Balik! Baliktad eh. Baliktad eh. Si Ella naka-discover. Uy, baliktad. Ito guys. Ito pa guys. Hindi pala to ano guys. Sorry. Basura pala to. Hindi mo ako, basura ni nato eh. Basura pala namin to. Nabuksan namin. Balik namin. Kamali pala kami nabuksan guys. Sorry. Sinsya na. Pero isa prank na. Ito pa. Secret. Ito na, buksan natin. Ito yung pinakauna guys. Yan, takman lang namin guys. May ano dito, may secret.
Plastic code. Labas ko. Pero worth it naman kasi maganda. Wow. Akin ni. Ako ni. Lah. Wow, Francis. Ano ka ba na? Eses. Ano, princess? Hida. Itabi muna natin guys. Itabi muna. Hello, Ojen! Hello, Ojen! Ojen! Hello! Ojen! Hello! Nice! Ojen! Hello, okay! Tingnan guys. Ojen! Wala. Sakto lang. Sakto ka yun. No? Ala. Wow. Wow, magisuan. Hello, kompleto. Hindi, nakalagay bang ano? Ayan, ako na siya pang Hello, kompleto. Wala, ang yaman naman ni Ella. May diamante na siya guys. Oh. Wait, sabi ka na sa very good. Kasi may iba-inon. Dapat oh. Ha? Click. Ala, oo. Okay pa pala. Sin, para dito sa ano, digdig. Sulot ba niya? Sulot niya. Asa lapit niya? Wala. Okay, wah! Ay, nang kuhan din na si Ana. Elsa. Elsa. Esa. Wow. Ay, wala, wait. Uy, uy. Wala, may barahan niya. Kasi mag-isip. Wala ka na. Siya pagtawag siya, nagpusul ba nito? Dili, yung sinina. Napil po niya kakuan. Pamuti mo na. Ay, sinita na. Asin tayo nagkuhan. Yung damit niya na-apil sa list. Nalukot yung sinina. Ojen! Wow! Nice! Ojen! Hello, pwede to sa pag-birthday ni Ella. Pag Ojen! mag 5 years old siya, guys. Tapos dito yan. Dili! Pwede naman yung pitawag mo, Roy. O, pwede lang dili taon ko. Hiwi, eh. Ay, natawag. Natahimik. Natahimik sila. Charot. Charot! Charot! Let it go! Let it go! Hala, naman si Frozen. Hala. Get this! Aki! Ha? Aki! Hindi, sakto na din yun. Oh! This! Uy! Astik ni! Plastic ni. Tumuro na ito. Tumuro na ito. Magpahanin. Tumuro. Tumuro na. Ay, butas! Ay, Kasi, Iwan ito. ito. Ala! Nice. Wow. Ojen! Eh, Hangit! Hangit! masangit. okay. Frozen. Yan guys. Complete set pala to. May nakita ako sa last Shopee ba yun? Na ganito. Gusto kong bilhin para kay Ella. Meron na pala si Ella nito. Ayan. Ayan. Okay na. One. Dalawa pala to. Meron back. Ito. And last. Buksan natin. Ayan guys. Go! Let's go. 1, 2, 3, go. Go! Dalawang box ko to guys na nasa loob. Excuse me. Tapan lang natin guys yung kasi important to guys. Part. Hindi pwede ma-expose. Uy, they fall. They're nice. And then, oh, social naman ito. Ay,
Ano sa iba? Para na siya kidungi ang kanta. Isa na. Wala guys, coach. Saan? New York. Saan? Saka, Isa. special talaga siya guys kasi nakaseparate talaga siya ng ano, Ano, Mama Wala. Car? Uy. Mama Car. ng lagayan. Logoy. Wala, uy. Logoy. May mani naman siya. Ay. Ano din? Guys. Sobrang ganda guys. Uy, wala. First time ko magkaroon nito yung bag guys. Laag. Wala. Laag ni. Laag. Ano ba? Baka may dollar. Pero wala eh. Uy, sumi. Ning. Ato ka na, ato ka na. Ah, wala. Tama. Lalo, imo. Tislaro yun. La. Papi. Kape. Hello guys, grabe ang mahal nito guys. Kape. Grabe ang mahal nito. Isa. Adam. Ito, Adam. Madam. Madam. Itis. Wow. Resumay. Thank you Ate Em. Shoulder bag siya guys. Itis. Sumay. Saan ang box niya? Dito lang yan. Thank you Ate Em. Sumay. May bag na ako guys. Hindi basta-basta. Grabe. Ako ni. Huwag mo ilahin. Ito yung pagkabag nito Isi guys. sa internet ko na. Beauty. Chuyo. Beauty. Alagaan ko to. Sobra. King. Wait. Ito pa guys. Oh, special talaga yung box niya guys. 1, 2, 3. Hello. Grabe. No, Michael Kors. Guys. Michael Kors. Maigo sa buntis. Michael Kors. Guys. Grabe. Ang ganda ng mga regalo ni Ate Em. Iipos na. Ayan naman. Si Ila. Pag-agawan si Ila. Hatid ako. Ayun ni, ila ni ko. Hira ni Ila yung ibon. Ay, kung ano yung sinilas. Ano? Bag. Bag. Ah, Uy, nasira ang box. Uy, nasira ang box. Big bag. oh, wow. Akala ko Michael Kors, Irilo. Uy, ula isa. Ula isa. Ula isa. Ha? Ula isa. Elsa? Ula isa. Pero, oo, Elsa. Oh, yung Elsa. Ano na, good. Ana, Guys. ula. Next time na si Ana. Otis. Ito. Next time na si Ana, eh. Yeah, guys, original talaga siyang may Michael Kors, guys. Meron siyang ganito, oh. Salamat, Ate Em. No. Masira hindi. Bag na. Hindi, ang ganda. Parang takot akong gamitin ito, guys. Baka malasdasan. Ano? Kape. Kape. Dili na kape. Uy, makahilo na ba na? Kape. Kape daw, sabi ni Ina. Wala ano. Salamat, Ate Em. Yan na. Grabe, ang ganda nito, eh. First time ko makabag ng ganito, guys. Laag. Ali, ali. Ato usang. Di usang. Di usang. Ano, ulit na. Usang. Ibalik nila, di. Ah, yun na. Wow. Wow. Papel. Tama. Kapil. Wala ano mo. Bibi. Anak bibi ni. Anak bibi.
Anak. Sige, kamama mo na. Kamama mo na. Asang ribbon ani? Diyan na ito. Grabe guys. Ang ganda ng mga regalo ni Ate Em. You. Kitty. Yung kitty. Ano? Siya saan? Yung sa mga pagtaot. Ano? Papasing. Ozan. Ano? Ano? Ozan. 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 Salamat Ate Em. First time ko magkaroon ng mga bag na ganito guys. Hanggang mahal. Time to ayan. First time to, ayan. Ayan. Isa is time to ayan. And Hello. Ana. Tapos ito. Grabe guys. 5 Yay! Pwede mo yun ba? Ito, ito. Wow. Grabe sobrang ang mahal nito guys. Wow. Grabe. Ayun. Nakahilo yung presyo ng bag. Atis ko. Uy, Okay. Pero syempre lahat ng binigay ni Ate Em, mamahalin talaga guys. Yan, yan. Atis ko. Uwa na niya, uwa na niya. Atis. Akas ka mo, samot na. Gloves na Uwa niya. na. Love na. Atis. Ano, dali. Yan. Para sa imong ang hair. Puro na. Tomorrow na yun. Tomorrow. Ito. Ito. Yun ba? Para ano. Ito. Ang dami ng Tagalog ni Ella guys. Hello. Nice to. Sino po? Sige, ako. Hello, Atis. Magic. Magic one. Hindi kay. Hindi na, uwa na eh. Ah, kaya pala ito nalabas guys. Kasi may butas pala dito. Parang nag-unting siya guys. Sino? Ito. Open. Tomorrow na yun. Ay, magkuhan. Magkabali na ako. Tumarang Ella. Wow. Atis. Magic one. Sige, sige. Isuda na dito. Isuda. Yay. Sino? Ano? Thank you, Ate Em. So, ayan. Kasi mag-think kita sa Ayan, gusto lang namin magpasalamat kay Ate Em. Ayan, paulit-ulit po kami magpapasalamat Ate Em. Sa po Thank ng you. mga binigay niyo po sa amin. Ayan, sobrang ang dami po nito. Oh, yan, di ka nagsusukat na. Ano naman? Hindi Ayan, pa frozen. siya nakamove on. Ayan. Mm. Ano ni? Tumuro na to eh, tumuro. Tomorrow na eh. Tumuro. Ayan, sobrang ganda. Tumuro na niya ito. Mag-sleep na ta. Isip ka dito. Oh, yan, magpapasok na mag-gas na yung tapalit ko sa Ayan. Excited na si Ila. Isusungkat na naman niya. Kasi gabi na guys. 8:55 na. Ayan. Tulog na mga tao dito. Kami na lang ang nag-iingay guys. And maraming salamat Ate Em. Ayan sa lahat po na binigay niyo po sa amin. Mga pagkain. Ayan, Pagkain, guys. daming pagkain Oreo. talaga guys. Ayan. Ilang buwan din tong supply ni Ella. Ayan, maraming salamat Ate Em. Sa pamilya niyo po na sobrang napaka-supportive. Oreo. And sobrang napakabait niyo po sa amin. Open. Open to. Oreo. May isa pa siya dito biscuit ay na nabuksan. Ganyan si Ella. Titikman niya lahat. Yan, maraming salamat Ate Em. Ingat kayo palagi. And God bless. Yan, God bless. maraming sa inyo. Stay healthy sa inyong lahat. Lalo ka na Ate Em. And sa asawa niyo po at mga anak niyo po. Pamilya Yan. niyo lahat. Pamilya niyo po lahat. Mga kamag-anak niyo po. Yan. Maraming salamat talaga Ate Em kasi pinaranas niyo po to sa amin. And
ngayon lang po namin ito naranasan. Ngayon lang kami nakatanggap ng Balikbayan box, kundi po dahil sa inyo. Ayan, sa pagmamahal niyo po sa amin. Maraming salamat. Ayan, sa bag po. Grabe. Sobrang mahal ng bag, guys. So, special pa kasi may mga individual box sila. Ikaw, gagawin eh. Oo. Ayan. Kami mag-isawa. Magpasalamat sa lahat sa inyo guys and sa mga sumusuporta sa channel natin. Maraming Sa mga bagong nag-subscribe and sa aming YouTube channel, maraming salamat guys. And sa mga bagong nag-follow ng Facebook page namin, maraming follow na salamat. po kayo. Tanda, hindi kayo magsasawa guys, suporta ng YouTube channel namin. Ayan, patuloy niyo po kaming Subaybayan sa lahat ng subaybayan mga guys. Oo. Salamat po sa pagmamahal and full support, lalo na sa mga solid karila natin dyan. Maraming salamat. Yung mga solid talaga. Simula hanggang ngayon, nandyan pa rin. Oo, nandyan pa rin Nandyan sila. kayo. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, sa lahat po ng mga sponsors namin. Ayan, sa lahat po ng maraming salamat. nag-share ng blessings po dito sa amin. Ayan, ay, Ate Maribek, Ate Aiden, and Ma'am Christine. Siyempre si Sir Jay. Ayan. At pati yung isang hindi mo pa. Tapos si ate na, ayan, nasa Australia Australia din na hindi siya magpapamention. Basta andyan sila palagi Oo, guys. nandyan sila palagi. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayun lahat guys, yung mga masayang sumusuporta sa amin lahat. And kada every time on yung guys sa aming video, yan, Oo. malaking tulong na po yan para sa amin. Maraming Opo, salamat. ayan. Hindi talaga tayo nagsasawang magpapasalamat sa inyo guys. Sa tulong na rin sa inyo. Yan. Opo. Basta yung kada tanaw niyo sa mong video, malaking tulong na po yan. Thank you sa lahat. Maraming salamat guys. Hindi Ayan. na, si Ila busy na sa pagkain. Hanggang dito na lang yung video namin guys. Mag-bye-bye na kami. Ay! Bye-bye. Bye guys. And ingat kayo See lagi. you next God video. God bless. bless. Ingat. And stay healthy. Ayan, huwag po tayo mawala ng pag-asa guys. Laban lang. Laban lang. Good night. Good night. And good morning. Ayan, kung makakagising lang. Hindi morning, basta afternoon. Bye-bye guys. Bye-bye. We love you all. Thank you Ate M. Thank you ulit. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye-bye. The touch of yours is what I believe.